Hi guys! Welcome back to my channel. Ang gagawin po natin ngayon ay adobong tahong. So don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you! Pakuluan ang tahong at lagyan ng asin. Ito ng pinakamahirap na part, yung alisin mo siya sa buhay mo. Alisin mo yung tahong sa shell at alisin mo yung buhok. Linisin mo maigi, 'di ba? Gusto mo ng adobong tahong? At gawin ito sa mga susunod pang tahong. Buksan ng shell, tanggalin sila sa shell, tanggalin ang buhok. Yummy! A few moments later. Lovely! Lagyan ng mainit na tubig ang atsuete. Painitin ang kawali, lagyan ng mantika, at igisa ang sibuyas, luya, at bawang. Mas masarap pag madaming sibuyas at bawang. Nilagyan ko siya ng luya para mawala ang lasa at amoy na malansa ng tahong para iwas na rin sa COVID. Tadang! Maglagay ng kaunting asin at paminta. Nauna ko siyang ilagay kasi para hindi siya pumasok doon sa mga butas-butas ng tahong natin. Lalo na mamaya maisubo niyo yung isang buong tahong tapos puro paminta yung nasa loob. Sunod nating ilagay ang tahong. Haluin ng tahong parang sa kanta ni Sharon Cuneta na haluin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. You better stop! Stop! Oh, you're so funny. Pigain ang atsuete para kumulay at sunod na ilagay. I-strain bago ilagay para masala ang mga buto. I-Sharon Cuneta niyo ulit siya para magpantay ang kulay. Huling ilagay ang suka at sili.
at isimmer ng 10 to 15 minutes. A little longer than a few minutes later. Amoy pa lang. Perfect sa may gastritis katulad ko. Sobrang sarap i-partner sa suka, talagang kasasarap.